walking at night in Quirino Hill. Ganun yung mga effects, ano? Sana yun eh. Di ba? Batangas, wala tayo sa Batangas. Hindi na nasa Batangas tayo, ganyan yung binibili namin. Tama. Sarap yan. Let's go. Salamat po. Oops. Sobrang tarik. Kailangan bumuelo sa Quirino Hill, Baguio. Saka to. Naman sa mga kamag-anak nila, wala naman pupunta. Yung pinsan niya, yun nga. So, classmate niya. Isa lang yung naman yung classmate. Ha? Wala naman magpalaboy sa akali. Ito ang aming almusal dito sa Baguio. Tuyo at itlog. Ayun po, pinangat. Puset. Yuntan. Squid in can. Meron pa tayo. Mga helmet. Importante, may nasilungan kami at hindi malamig. Alright. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Sabit-sabit ang mga vest. Siyempre, para may natulog ng 10 daga dito sa higaan. Sa kaguluhan. I love Baguio t-shirt. This is a hammock. Ito mo, gagamit to. Strawberry. 8 for 100? Ay maliliit. Sari-sari, sili ka na. O ganun? Ulit ah. 8 for 100. 3 for 100. 5 for 1,000. Magkano yan? Jam mo. Tandaan daw. Nakikita ko kasi ito yun. May laman. Kasi yan. Wala yun. Kunti ka lang. Mukha. Original lot dito. I love Baguio, Philippines. Yan, ang tunay. Sira to eh, no? Painitan natin. Parang di masira. Masisira yan pagka inawin mo pa yan. Strawberries. Pork. Chicharon. Lechon. Ito may laman, oh. 120 may laman. Isang bote? Isang bote, te? This is wine. Strawberry wine. 40 isang piraso. 40 isang piraso? Banana chips. Pero papabili. Sino? Pumukin. Oo, pag nagbagyo ka, kailangan bibili ka niya. Ako rin, nagpapabili ako sa'yo. Bili mo ako. Kaya ube.
Gala tayo sa Luwakan. Sandaan lang eh. Sandaan lang. Ayan o, dyan kami bumili. Sandaan lang.